What's up again mga katay? Welcome back into our channel. So meron po tayong bagong video ngayon. Bali yung video natin ay para sa mga newbie. Yan yung title ng video natin na makita nyo sa ating thumbnails, no? So bago pang lahat, shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan na nagpa-shoutout sa ating previous na video, no? So shoutout muna kay Master West Jojo Tech, my channel sa may supportahan natin at kaibigan din natin, no? Na isang electronic vlogger din. And shoutout kay MR Tech, electronics technician, kagrupo namin. Shoutout sa Master. At sa aking bagong kaibigan na si Electrotech Jobet, no, my channel, sanay suportahan din natin. At kay bro Kyle, no, sa si Apex Electronics Vlog, my channel, sanay suportahan din natin to. Isa din tong tech vlogger, no. And shoutout din kay Ocampo Kabilangan from Isabela. Shoutout sa'yo bro. Shoutout din kay Danix Sueco, Maximo Junior Langgang from Expert Electronics Repair Shop Mindanao. Shoutout sa'yo bro. And shoutout din sa ating kaibigan at vlogger na si Das Electrotech from La Union, my channel, sana supportahan din natin to. And shoutout din pala sa ating mga kaibigan na mga electronics technician at sa mga malupit na ating kaibigan at vlogger. So sa mga gusto mong pa-shoutout mga katay, pray po kayo mag-comment sa ating comment section and samahan nyo ko at simulan natin to. Yan, magandang araw. Welcome back into our channel, no. So may bagong video naman tayo sa araw na ito. Pala ito isang Sharp na 32-inch LED TV. So ito yung kanyang model. So yung model nito ay LC-32SE4500X. So ito siya. Pala yung na-test natin to, wala siyang supply, no. Wala siyang power, kundi dead set lang yung unit natin, walang standby red lights. So pag ganung problema, meron tayong idea kung dito sa may power supply natin. So meron din namang mga ganung problema na sa may main board. So ito, subukan natin to para matrace natin yung saan banda ba yung nagka problema sa may power supply ba natin, no, sa may main board. So ito, saksak natin para malaman natin yung problema. So dito tayo, saan na ba yun? Anong gagamitin natin? So yung analog tester na lang yung gagamitin natin, no? Ito. Ito yung ating analog tester. So set tayo ng DC. DC pala. Ayan. So may 10 volts. So saksak natin tong ating ting unit. So saksak natin. Ayan. So mapansin natin yan, nakasaksak na yung unit, wala po siyang standby red, no. So dito tayo, try natin i-check yung kanya mga secondary ng ating power supply kung meron bang lalabas na mga supply. So nakasit tayo ng ayan, 10 volts lang, mababa lang kasi pwede naman yan. So dito tayo, pwede nyo na ring taasan para sigurado. So check natin tong kanya mga diode, yung mga secondary niya na supply. So dito tayo sa may ito, tingin ko sa may 12 volts to eh. Ayan. So wala po tayong ma-read dyan. Ayun. So dito naman tayo sa may supply ng ating backlight, wala pa rin, zero siya. Saka dito naman sa kanya mga itong standby, wala rin, no. So dito tayo sa kanya mga diode na yan, wala rin siyang reading tapati ito. Ayan. So ito diode din to mga katik eh. Meron siyang dual type na diode, no. So walang supply yung ating secondary. Ayun, no. So dito tayo sa may primary kung may papasok ba na kasi naka 110 tayo, nakasaksak mga katik. So yung supply na papasok sa may filter natin, 150 volts DC. So pag ganoon, pag mayroong papasok nito sa may filter natin, okay po yung fuse natin, no. So dito tayo sa may tataasan natin ng 250 kasi nga 110 lang yung nakasaksak natin. Mas safe kasi kung mag trouble kayo mga katik na mga ganito, na mababa yung supply kasi kapag na kuryente, hindi masyadong masakit, no. Ayan, so ito, check na tayo. Kalimutan pa natin. So dito tayo sa may filter niya, kung meron bang papasok na supply dito. Yun, kita nyo ba, meron tayong nag-read na ano ba yan, 150 na supply.
So ibig sabihin lang yan na may pumasok or okay yung fuse natin at nakadaan yung ating kuryente dito sa may regulator, sa may filter natin, tapos sa may regulator, no? So ganun lang. So next step naman natin bunutin muna natin baka makuryente tayo. So ibig sabihin lang nito, mga katik, kapag hindi nakapag-oscillate yung ating primary, hindi babagsak, hindi mag-discharge yung main filter natin. Susubukan natin kahit nabunot na natin yon, test natin kung nanatili ba yung kaniyang boltahe. Ayun, oh. Hindi po bumagsak yung kaniyang supply, no, yung kaniyang boltahe ng ating filter. So ibig sabihin na hindi nag-oscillate yung ating primary. So dalawa lang yan kasi, mga katik, kung hindi mag-oscillate yung ating primary, no, posible na may grounded sa may secondary side part natin, secondary side. Kasi kung may grounded sa may secondary, hindi po mag-oscillate yung ating primary kasi nga may problema dun sa may secondary. So dito naman, kung good yung secondary at hindi mag-oscillate yung ating primary, malamang dito sa may primary natin yung problema, sa may regulator ba, sa may opto ba, o sa kanya PWM na nasa likod. So meron tong PWM, tong ating regulator na to, mga katik, itong MOSFET natin. So dito muna tayo, check natin yung secondary para makasiguro tayo na walang grounded, no? So para alam natin kung saan tayo mag-focus. Short yan natin yung ating, ayan. Yun, naka-short na yung ating, hindi kasi ma-chopstick, ayun, no? Short na yung ating, no? Naka-range tayo ng times 10 ohms. So i-read natin tong ating mga diode dito. Ayun, good naman yung diode natin. Ditong diode na to, ayan, yan good rin. Pati yung, ano ba, yung i-ground natin yung ating isang tester, test prod, negative. Tapos point natin, ayun, oh. Normal pag ganito mga dual na special diode, mga katik, na mataas yung kaniyang reading. Ito yung kaniyang normal na reading, pero hindi siya shorted, no? So para masiguro natin, pabaliktarin natin yung ating test prod dito tayo sa may yung negative natin doon sa may ground, at yung negative positive natin sa may ground, tapos yung negative natin sa may B plus or positive side ng diode. So yun siya, yun. Ito yung normal rin itong reading na to, ayan. So ngayon nalaman na natin na walang grounded sa may secondary natin, no? Kasi makikita naman natin yung grounded dito sa may filter at sa may diode niya mismo. So hindi na po mahirap, ayun, no? Yung filter nito, ayan, yung filter nito, ayan, no? So wala po tayong nakikitang grounded sa may secondary natin. So malamang nito, mga katik, ay nasa may primary natin yung problema, no? So kulang ng oscillation. So saglit lang at tatanggalin natin yung ating supply para matingnan natin yung kanyang PWM at yung kanyang loob nito. So set up din natin yung ating stand, no? Saglit lang. Ayan, balik tayo, no? So ito naka ano ba to? Nag-start na ba to? Ayun, nag-start na pala. So binunot natin yung ating saksakan. Ayan siya. So tingnan natin dito, mga katik, meron pa rin siyang, hindi pa rin bumababa yung kanyang yung kanyang sa may filter natin. Ayun, at tingnan nyo ito, mga katik. Yung kita nyo yung reading, nasa mga almost 150 pa rin siya, no? So dito natin malalaman, mga katik, ito yung kanyang PWM, itong maliit na to. Hindi, sa sobrang liit nito, hindi ko mabasa kung anong numero niyan. So sobrang hirap. So ito yung kadalasan sa mga nadaan nating problema. Marami na po tayong mga na-encounter na ito yung problema, hindi po yung regulator natin. Kasi yung regulator natin ay nangailangan pa siya ng oscillation or kick ng ating PWM bago siya magpapaandar o mag-switch para makapag-vibrate at makapaglabas ng secondary voltage na makapag-vibrate ng ating transformer. So ito siya. So minsan kasi meron tong ganito, mga katik, ay madali lang naman, no, gamitan ng 4 wires. Pero bago natin gamitan ng 4 wires, trace muna natin para masiguro at hindi masayang yung ating effort, no? Dapat masiguro tayo na nandito yung problema bago natin i-4 wires yan. So dito tayo mag-check muna. Kasi minsan nito, mga katik, kung mapansin nyo yung discharge muna natin. Hindi na. So ito na lang, saksak ko muna yung ating unit, no?
saksak natin yan para masiguro nyo mga katik. Dapat kasi itong PWM na to magkakaroon siya ng supply. So dito tayo, yung supply ng ating PWM na to ay nasa mga 8 volts hanggang 15 volts yung range ng ating na supply ng ating PWM. Ayun, oh, lapit nga natin, sobrang liit eh. Ayan na, ayan. So ito siya, pansinin nyo to mga katik, from dito ay kita ba? Hindi kita. Yung supply ng ating PWM nanggagaling sa may EC natin, no? So ito, from EC dumaan siya ng isang diode half wave na half wave yung ginamit ito mga katik. So ito isang diode, tapos dadaan ng mga dropping resistor. Ayan, tatlong dropping resistor at papasok dito sa may PWM natin at meron siyang filter. So check natin to ngayon. Di bale, tapakita natin ito mamaya. Pinatest na, madimo pa natin, no? So, ito. Tingnan natin, naka-range tayo ng times 10 volts. So, trace natin. Ito yung kanyang positive side ng ating filter, eh. Asa na yun? Kalimutan ko na. So, ito. Ito yung positive side ng ating filter. Sobrang liit, eh. Tingnan nyo ito, mga katay ko. Wala siyang supply yung ating PWM. Yung asing ating oscillator. Ayan, wala siyang supply. So ito, kung ititrace natin yan, papasok ng paa ng ating PWM or oscillator, dito, wala pa rin. Tapos, dadaan ng jumper, wala pa rin. Tapos, ng resistor. At dito, sa may kanyang dropping. Ayun, oh. Dapat sana, meron tong supply na 8 volts hanggang 15 volts, mga katek. Pero, wala siyang supply. Ayun, oh. Ayan. Wala siyang supply. Ayun. Ayan. Dito meron, tapos naglaan ng resistor, eh, wala na. So no, chinik ko na rin ko yung kanya mga dropping resistor naman ito mga tech. Eh okay po siya, 220k. Okay po yung kanyang reading. So wala po tayo makikita ng problema. So next step natin ngayon ito ay bunutin natin. Ayan. Tapos discharge natin yung filter niya para makaiwas tayo na disgrasya. Yun na yun. Yung gapit natin pang discharge yung ating iron. Ayun. Di-discharge natin to para hindi tayo madisgrasya. Ayan. Ngayon, nag-vibrate yung ating cellphone. Sandali lang. So yun, continue tayo. Naputol yung ating video kasi may tumawag. So, matapos natin ma-discharge yung ating filter, so check natin ulit kung wala na bang voltahe. Ayun, so wala na po yung voltahe yung ating filter. So check natin to ng resistance mga katik, kasi nga minsan kasi magkakaroon ng problema to eh, yung ating PWM. So check natin ng resistance yan. So yan, tingnan natin dito tayo sa may filter niya. Ano ba tong sana to? Yun, ito yung filter niya. Ayun o, pansinin nyo mga katek. Wala talagang supply na papasok dyan kasi nga walang ayun o, grounded yung ating PWM. So, saglit lang at tatanggalin natin yung ating PWM nito at itinan natin at test natin kung grounded pa ba yung ating filter. So, saglit po muna natin. So ayan na, matapos ating matanggal yung ating PWM, yun, kita ba? Ayan. So check natin yung kanyang filter kung grounded pa ba. Ayan, pansin nyo ba? Ayan. Hindi na po grounded yung ating filter ng supply ng ating PWM. So kita ba? Ang liit kasi. Ano lang, focus natin. Ayan. So ito siya. Ito yung filter natin. Ito. Yung may marka na C7031. Ayun oh. Yan, hindi na po siya grounded. Yun. Kasi pati yung ating up 20 contest kanina, grounded din to eh. So
So ngayon hindi na po siya grounded, no? Ayan. So ito na po yung gusto kong i-share o ibahagi, yung know and understand power supply of a LED TV. So English yun, ha. So sanay may napulot kayong idea nito, mga katek, pero gagawin natin dito lang. Meron naman tayong spare nito, no? Na ganitong board or supply, asan na yun? Dito. So gawin natin dyan, sayang naman kung kukunin natin yung PWM ng ating power supply board, no? Sayang. So gawin natin na ipopowers natin to. Pero yung ipapakita nating video, yung matapos na natin gawin yung power wires, no? So paggawa ng power wires nito, mga katek, ay modify natin yung power wires, tapos gagamitin natin yung sariling opto ng ating main supply na to, para diretso na at hindi tayo mag-adjust dun sa may trimmer niya. So meron naman tayong mga ginawang dong mga video na modify power wires at pag-install ng power wires, no? So hindi ko napapakita ngayon, pwede yung pagkatapos na. So pagka power wires nito, tatanggalin natin yung kanyang MOSFET regulator, no? Tatanggal na rin natin yung ating PWM. So itong MOSFET na lang yung tatanggalin natin at balik tayo mamaya matapos natin ma-install yung power wires. So sandali na lang. So yan, balik tayo, mga katek, no? So ito, naka-plaster na yung ating power wires. So hindi ko napapakita yung connection nito kasi alam nyo naman na marami na tayong ginawa nito, no? Na modified at saka pag-install ng power wires. So nakikita naman siguro yung ating mga kaibigan. Pero sa mga newbie or bagong napadaan o naligaw sa ating channel, so ito yung connection niya, yung pula sa may drain natin. Tinanggal natin yung MOSFET niya, ito yung kanyang MOSFET na hindi sira, pero savings na natin to, pati yung kanyang maliit na PWM na sira, ayan, oh. So itong tapos yung ground sa may negative, no? So ito, alam na nyo naman to, eh. So yung blue, ayan, yung blue sa may powers natin sa pin number 3, tapos dito sa may pin number 3 ni ng ating optocoupler, ayan, blue, tapos yung yellow, ayan, sa may pin number 4, positive side. Ayan, dito siya. So, ginawa ko siyang nakahang para maging disable yung connection niya, yung papuntang ito. Primary natin. So, para clear yung ating circuit. So, ito siya. So, nasa inyo yung mga kati kung anong gusto nyo. Kung hindi ba nakasolda, nakahinang lang sa kanyang board. So, nasa inyo na yan. Depende naman tayo nung nakasanayan, no? So sa akin, ito yung ginawa ko para mapadali kasi kailangan yung i-cut yung linya sa may likod ng board natin kung hindi natin gagawin to. So ito, ginawa ko siya para ready na, para madali yung paggawa. So ito yung nakasanayan ko. So ito, saksak na natin at ready natin yung ating tester, no? Yan. Agaray. So saksak natin. Yan, nakasaksak na siya. Kunin natin yung ating tester. So point tayo sa may ano to. So wala pala tong standby, mga katik, kasi yung supply na ito na sharp ay 12 volts lang yung kanyang out na supply na papuntang mainboard natin. So yung standby nandito na yun sa kanyang mga regulator, no? Yan. So ito siya, testing na natin kung anong supply ang linalabas. Ayun, meron siyang, kita ba? 13 volts. Ayan. At meron na rin siyang ayan, standby. So pindutin natin yung nag-iisang power button dito sa may gilid. Sa may gilid pala. So naka-standby ulit. So pindutin natin ulit. Ayun. Gumana na yung kanyang backlight. Ayun, no. So angat natin ng konti, no. Ayun, may sharp na logo. So ito, hindi ko napakita kung paano i-arrange siya, pero yung gagawin natin diyan ay didikit natin siya sa may ito, casing ng ating unit, no, para malaki yung kanyang heatsink. Kasi kung dito ay maikli lang yung espasyo at hindi natin mailagay ng maayos, no. So dito lang sa ating may heatsink. So hindi na papakita yon. Kasi yung main focus natin sa video na ito ay yung paano mag-works yung power supply board. So yung sinabi natin kanina, so ito yung yun yung pinaka-highlight sa ating video. So ito, pag-test na lang naman to. Ito siya, antayin natin. Ayan, may raster na. Ayun. So yung power wires natin ay auto bolt pala siya, no? Kagana siya ng 110 at kagana din siya ng 220. So hanggang dito lang po yung video natin, mga katek, no? Sana may napulot kayo kahit kunting idea sa ating ginawa ngayon. May God be with us you always. This is your service, Ryan Closetech. Peace out.